Magandang araw. Nais ko lamang pong ibahagi ang kwentong ito sa inyo. Ako si Harold, 26 na taong gulang, moreno, may taas na 5'8", hindi kagapuhan, pero bawi naman sa pangangatawan. Maganda kasi ang katawan ko at may abs pa. Dala na rin marahil ng pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay sa aking pinagtatrabahuhan. Isang utility boy kasi ako sa isang hardware dito sa probinsya ng Rizal. Minsan kapag kinakailangan ay nahatak ako sa pagbubuhat ng sako-sakong semento at mga hollow blocks. May 2 taon na rin ako ditong nag-work bilang boy, janitor at kung ano-ano pa. Kaya naman nakakapagod talaga. Pero ayos lang. Mas okay naman dito kesa sa dati kong trabaho na bukod sa kuripot na ang boss ko ay may edad pang babae na sobrang sungit. Wala akong nobya noong mga panahong yan dahil mas nakafocus ako sa trabaho upang makaipon ng pera. Ang pamilya ko ay nasa probinsya at nagbibigay na lamang ako ng padala tuwing kinsenas. Sinuwerte ako sa trabaho kong ito. Dahil bukod sa maayos ang pamamalakad ng kumpanya, ay may boss pang maganda na, ay sobrang sexy pa. Kaya naman sulit ang bawat araw na lumilipas tuwing nakikita ko siya. At nangangarap din na sana isang araw ay makatabi ko naman siya sa kama. Mabait ang boss namin. Natawagin na lang natin sa pangalang Roxanne. Mas matanda lang sa akin ng 1 taon si ma'am. Cute siyang tignan sa kabila ng seryoso niyang muka. Hula ko'y nasa 5'2" lang ang height niya. May itsura talaga si Ma'am Roxanne. Mahaba ang buhok at maputi ang kutis na malapor sila na talaga. Noon pa man ay may paghanga na talaga ako sa kanya, kahit pa hindi ko siya madalas nakakausap. 27 ang edad niya, at batay sa usap-usapan sa aming trabaho, ay wala pa itong anak, at nasa abroad naman ang mister niya. Hindi ko pa nakikita ang mister ni Ma'am Roxanne, dahil sa loob ng 2 taon ko dito, ay hindi nagawi man lamang ang lalaki. Kaya marahil ay matagal na itong nasa abroad. Napaisip tuloy ako. Hindi man lamang ba nangungulila si Ma'am Roxanne sa mister nito? Lalo na sa mga gabing malamig. Naku, kung ako ang mister ni Ma'am, hindi ko iiwan ang ganun kagandang babae. Year 2019, noong matanggap ako bilang trabahante nila Ma'am Roxanne. Ang nanay niya ang tumanggap sa akin sa trabaho. Ngunit hindi nagtagal ay umauwi ito. Kaya naman si Ma'am Roxanne na ang naging boss namin sa hardware. Katulad nga ng nanay niya ay mabait din ito. Hirap nga lang talagang lapitan dahil parang mataray ang itsura niya. Isa pa trabahador lang ako dito. Kaya sobra-sobra din yung pagkailang ko sa kanya. Sa tuwing lumalabas ng opisina si Ma'am Roxanne para mag-supervise sa hardware, pansin ko sa mga mata ng mga trabahador dito ang galak at lihim na paghanga sa kanya. Hindi ko naman talaga sila masisisi dahil maging ako nga ay lihim din namang sumusulyap sa kagandahan niya. Sadyang mapang-akit talaga kasi si Ma'am Roxanne. Palagi rin siyang naka-smart casual. Minsan palda na above the knee ang suot niya. Kaya aninag talaga namin ang malaporsilanan niyang legs lalo na kapag nakaupo. Pero kahit ganun, ay mataas ang respeto namin sa kanya. Hindi niya kami pinababayaang mga workers niya. Kompleto kami sa benepisyo at hindi labis at hindi kulang ang aming sahod. Hindi tulad ng mga unang napasukan kong hardware na kuripot kung magpasahod. In any case, malakas talaga ang dating ni Ma'am at magiging maganda talaga ang araw ng trabaho
kapag napapagmasdan namin siya. Madalas nga, tuwing lunch break, pinag-uusapan naming mga trabahador kung gaano kaswerte ang mister niya sa tuwing katabi siya nito sa kama. Isang araw, medyo nahuli kami ng delivery. Masama na ang loob ng customer, kaya inutusan ako ni Ma'am Roxanne na tumulong na sa pagkarga ng construction supplies para mapabilis. Binantayan niya kami ng mga oras na yun. Mabilis ang kilos ng lahat dahil ramdam namin yung inis niya. Higit sa lahat, ganado din naman kami sa ganda ng bantay namin. Bagay sa kanya yung suot niyang itim na dress. Gabi na kaming natapos noon. Mga alas 7 na. Kaya agad nang umuwi yung truck driver at iba pang mga trabahador. Ako naman, naglinis pa ng kalat sa hardware, sa storage at sa parking lot. Napansin kong bukas pa rin ang ilaw sa opisina. Iniisip ko na baka andun pa yung mga clerk. Kaya nagtungo ako sa loob ng dahan-dahan pero hindi na ako kumatok. Nagulat ako nang mabungaran ko na si Ma'am Roxanne pala yung nasa opisina. Nakaupo siya at may ginagawa. "Oh, bakit Kuya Harold?" Tanong sa akin ni Ma'am. Hindi ko alam ang sasabihin sa iya. Mukhang marami siyang ginagawa. May sinusulat siya sa makapal na libro na record book siguro nakatabi ng laptop niya. "Pasensya na po Ma'am. Hindi ko po kasi nakala na kayo yung nandito eh." Paliwanag ko. Nginitian ako ni Ma'am sabay-sabing. "Okay lang Kuya Harold. May kailangan po kayo?" Maglilinis lang po sana." "Okay." Sagot sa akin ni Ma'am Roxanne. Sabay balik niya sa ginagawa niya. Habang naglilinis, ay napapasulyap ako kay Ma'am Roxanne. Mukhang pagod na talaga siya, pero ang fresh pa rin niyang tignan. Maliit lang yung opisina, pero sadyang binagalan ko ang kilos para masulit ang oras na kaming dalawa lang ni Ma'am sa office. Kung ano-ano na rin ang naiisip ko ng mga oras na yun. Kahit alam kong imposible namang mangyari yung mga bagay na gumugulo sa aking katinuan. Natauhan lamang ako pagkatapos ng ilang minuto nang bigla siyang magsalita. "Malapit na akong matapos sa trabaho ko Kuya, ikaw?" "Malapit na rin po," agad kong sagot. Tsaka ako lang dinalian ang paglilinis nang magsimula ng maglikpit si Ma'am Roxanne. Halos sabay kaming natapos at nag-stretch siya ng katawan habang naghihikab. Halos matulala ako sa itsurang yun ni Ma'am Roxanne. Nakakaakit, mapanganib at nakakalaso ng isip. Agad ko namang iniiwas ang tingin ko nang napansin niyang nakatingin ako sa kanya. Pero hindi naman siya nag-react. Medyo napahiya ako kaya naisipan kong magpaalam na para umuwi. Pero biglang may tinanong si Ma'am Roxanne sa akin. "Marunong ka bang mag-massage, Harold?" "Po?" Tanong ko sa kanya. Kahit narinig ko naman ng maayos yung sinabi niya. "Dito Kuya oh," sabi ni Ma'am Roxanne habang tinatapik-tapik yung mga balikat niya. "Medyo ngalay kasi." Patuloy pa niya. Hindi ko alam kung ano ang ire-react ko. Panandalian akong natulala at medyo nawala sa sarili. Pero tanga na lang siguro ang tatanggi sa sinabi niyang iyon. Hindi ako magaling manghilot. Pero dali-dali akong pumwesto sa likod ng upuan at agad kong sinimulan sa balikat niya. "Harold naman, dahan-dahan lang." Sorry po Ma'am." Wika ko. Napasobra yata ako dahil sa kaba ko. Nakaka-tense naman kasi yung sitwasyon ko. Napakaswerte ko kung iisipin, pero naroon yung takot ko dahil amo ko siya. Habang tumatagal, ay unti-unti kong nare-realize kung gaano siya ka-slim. Ang bango rin ni Ma'am, na siyang mas nakakadagdag sa aking excitement. Medyo ilang ako ng mga oras na yon. Nahihiya ako at para ba akong lalagnitin sa kaba. Hindi ko may paliwanag yung nararamdaman ko. Ganyan nga,
Salag naman Harold. Tila awit ang mga malulumanay at malambing na salita ni Roxanne. Sinubukan kong idikit ang sarili ko sa likuran niya at hindi ko alam kung saan ba ako kumuha ng lakas ng loob. Pero siguro dahil nakita kong napapapikit na siya ng mga oras na yon. Marami po ba kayong tinapos, ma'am? Tanong ko sa kanya habang pinapadaan ang masahe ko sa balikat at leeg niya. Yung inventory lang, tsaka tinuos ko na rin yung overtime pay nyo. Sagot niya sa akin. Naku naman ma'am, pwede nyo naman pong ipagpabukas na lang yung mga ganyan. Naisipan kong magpaka-sweet ng kaunti. Wala naman kasing mawawala. Tingnan nyo kayo ngayon. Sabi ko pa sabay iling. Oo nga mabuti ka nakita kita Harold. Sabi niya. Siguro kailangan niyo po ng stress reliever. Sabi ko sa kanya. Oo, nakakabawas naman ng stress yung ganito. Sagot niya. Nga po pala ma'am, baka naman po magalit yung mister niyo at baka mag-isip po ng masama. Sabi ko sa kanya. Napatawa siya at sinabing, huwag kang mag-alala Harold. Walang magagalit dahil hindi naman niya makikita. Nasa malayong lugar siya. Sagot niya sa akin sabay tawa ulit ng bahagya. Ganun po ba? Sagot ko. Naninigurado lang po. May ilang minuto din ang lumipas. Nang tanungin ko si Roxanne. Tila tahimik na kasi ang paligid at medyo kinakabahan ako kapag ganun. Okay na po ba ma'am? O Kuya Harold, salamat ha. Sagot niya sabay unat ng braso. Kinuha ko na rin yung walis at nagligpit saglit nang mapansin ko ang paghaplos niya sa binti niya na tila nananakit din. Napatulala ulit ako at bumilis ang tibok ng puso ko. Naisipan kong alokin siya ng massage kaso baka pag-isipan na niya ako ng masama. Mabilis akong nag-isip at kalaunan ay nag-decide akong lubos-lubusin na ang swerte ko. Naku ma'am, ngalay din po ba yung binti nyo? Tanong ko. Napatingin sa akin si Ma'am Roxanne. Ang ganda-ganda talaga niya. Naisip ko na baka magalit siya at isipin namang sumusobra ako. Ngunit sa ilang segundo naming pagtititigan ay sumagot siya. Oo nga Harold Mahina niyang sagot. Hindi naman pala galit si Ma'am Roxanne. Kinabahan ako at namawis. Naghalo ang emosyon ko na pilit kong pinapakalma. Gusto niyong... Hindi ko na naituloy ang aking sasabihin dahil mukhang nahulaan na ni Ma'am yun. Kaya nagsalita to agad. Okay lang ba sa'yo Harold? Medyo gabi na rin kasi. Sagot niya. Tila dream come true ang nangyari nung gabi na yun. Agad akong kumuha ng upuan at tumupo malapit kay Ma'am Roxanne. Naupo na rin si Ma'am at unti-unti niyang nilapag ang binti niya sa hita ko. Kaya naman lalong nabaliw ang damdamin ko. Okay ka lang ba Harold? Gusto mo bang lakasan ko yung aircon? Alok niya sa akin. Naku, hindi na ho ma'am. Sagot ko, okay lang po ako. Okay, pinagpapawisan ka kasi baka naiinitan ka na. Sweet niyo naman ma'am. Biro ko sa kanya. Napangiti naman siya at grabe. Ang ganda talaga at ang lakas talaga ng apil niya, lalo na kapag ngumingiti. Yung tipong ngingitian ka pa lang ay parang gusto mo na siyang maging misis agad. Kung kanina ay nakatalikod siya sa akin, ngayon naman ay magkaharap kaming dalawa. Nga po pala ma'am, may oil po ba kayo o lotion? Mas okay po kasi kung gagamit ng ganun. Alok ko sa kanya. Sige wait lang. At kinuha niya ang bag niya at hinanap doon ang lotion. Eto, sabi niya habang inaabot sa akin. Pagkakuha ko noon ay doon na nagsimula ang pangarap ko. Ngunit talagang hindi maiwasan ang pawis ko sa intense ng sitwasyon na kinakaharap ko. Kaya't napansin yun ni Roxanne. Nako Harold, basa na yung damit mo. Kulay gray pa man din. Oo nga po ma'am Mabilis po kasi talaga akong pagpawisan. Sagot ko naman.
alisin mo muna kaya yung polo t-shirt mo. Nagulat ako sa sinabi niyang yun. Pero mukhang okay lang sa kanya. Kaya naman kinalas ko na rin kaagad ang suot kong polo t-shirt. Napansin ko na napatingin siya sa akin ng ilang segundo. Matipuno kasi ang katawan ko. Normal naman siguro yun sa nagmamanual labor. Okay lang po ba yung ganito ko, ma'am? Tanong ko. Gusto ko rin kasing makasigurado. Oo naman, Harold. Sagot niya na medyo nakangiti. Napangiti na lang din ako pero alam kong sa puntong yun, lalong magiging mahirap ang sitwasyon ko. Konting mali lang ay maaaring mainis o matawa si Ma'am Roxanne. Maganda ang katawan mo, Harold ah. Nag-workout ka ba? Tanong niya. Umayos ako ng upo bago sumagot. Hindi po, ma'am. Hindi po kaya ng budget ang gym membership. Sabi ko. So, sa kabubuhat mo lang yan dito? Tanong ulit niya na parang may halong biro. Ganoon na nga po siguro. Nag-usap pa kaming dalawa ng saglit bago dinaga ni Ma'am Roxanne ang kanang binti niya sa hita ko. Kayo po, nag-exercise kayo? Tanong ko naman sa kanya. Oo, once a week. Ang ganda niyo po kasi at ang sexy, ma'am. Sabi ko sa kanya. Nginitaan niya ako at nahuli kong muli siyang sumulyap sa abs ko. Bolero ka rin pala. Maya-maya, hindi ko sinasadyang napataas ang haplos ko sa legs niya. Sobra kasi yung kaba ko, pero imbis na magalit siya, ay ngumiti lang si Ma'am Roxanne sa akin at nakita kong napakagatlabi pa to. Sorry ma'am, itutuloy ko pa po ba? Tanong ko sa kanya na may halong kaba dahil alam kong sa puntong yun ay maaaring lumagpas na kaming dalawa sa aming limitasyon. Limitasyon bilang trabahador niya at boss ko na hindi dapat magkaroon ng kahit na anong ugnayan. Ngumiti siya ulit sa akin ng makahulugan bago sumagot. Siyempre naman. At kung ako sa'yo, Harold, lubusin mo na. Sige ka, makaminsan lang to. Wika niya sabay unti-unting binukas ang mga binti niya. Nawala ako sa sarili ng ilang segundo. Hindi ko akalain na aabot kami sa sitwasyong ganito. Akala ko nangangarap lang ako ng gising. Pero hindi eh. Totoo ang lahat. Sa katulad kong trabahante lang, ay tanga na lang kung tatanggi pa ako. Sa puntong yun, para akong leon na lumapit at niyakap si ma'am. Hanggang sa umabot kami sa punto na tila para na kaming mag-asawa. Kumapit siya ng mahigpit sa braso ko. Nakapikit siya at tila sinusulit din ang pagkakataong iba ang kasama niya sa rurok ng kasalanan. Alam kong dala lang to marahil ng labis na pangungulila niya sa mister niya. Kaya't susulutin ko na rin talaga ang pagkakataong to. Sa maiksing oras na yun ay halos lahat ng sulok ng opisina ay hindi namin pinalampas. Iba ang gigil ni ma'am ng mga sandaling yun. Siguro ay sa akin na lamang niya ibinaling ang labis niyang pangungulila sa mister. Hingal kami pareho nang makontento sa nakaw na sandali bago muling nag-usap. Alam mo, first time ko to si hindi ko asawa. Wika niya sabay tingin sa akin. Pinagmasdan kong maigi ang reaksyon niya. Akala ko nagsisisi siya pero bigla tong umiti na para bang sobrang saya niya sa namagitan sa amin. Kahit ako rin naman ay hindi makapaniwala. Napamura pa ako sa isip ko. Hindi ako makapaniwalang mangyayari ang lahat ng yun sa loob ng isang gabi. Harold, walang makakaalam nito ha? Malambing na sabi niya. Pero seryoso ang mukha niya. Oo naman ma'am, promise po. Ngumiti siya at nginitaan ko rin siya. Inalok ko siya ng goodbye kiss pero hindi na siya pumayag. Pinaliwanag niyang para lang daw yun sa asawa niya at nirespeto ko naman. Maya-maya, inayos na namin ang mga suot namin bago umuwi. Sinabihan ako ni Ma'am Roxanne na mauuna muna raw siya dahil baka may makakita sa amin na magkasama.
Ayaw daw niya ng chismis. Pumayag naman akong magpaiwan ng ilang minuto. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan ang karanasan kong yun. Pero yun na pala yung una at huli naming dalawa ni Roxanne. Simula noon ay hindi nang muling naulit pa ang namagitan sa amin. Siguro ay natatakot din siya na baka maging dahilan pa ako ng pagkasira ng buhay niya bilang may asawa. Kahit ako naman, ayoko ring makasira ng pamilya. Kaya naman tinanggap ko na lang ang katotohanang sinuwerte lang ako ng isang beses sa aking boss. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya at paalam. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lorena. 44 na taong gulang na. May asawa at may anak na nag-aaral sa Maynila. Kaya sanay na ako sa buhay na laging nag-iisa. Pero hindi ko akalain na sa tagal ng pagsasama naming mag-asawa, makakagawa pa ako ng kasalanan sa kanya. Kung kailan may edad na rin ako. Nagkaroon kasi ako ng karanasan na hindi ko makakalimutan sa 2 CQ na nagro-ronda sa aming subdivision. Ang asawa ko po ay si Jude. Isa siyang seaman. Halos 9 na buwan siyang nasa barko. Halos 2 buwan lang ang bakasyon niya sa Pilipinas. Tapos aalis na naman siya para sa panibago niyang kontrata. Kaya naman bilang lang sa daliri na nagkakasama kami ng matagal. Sa unang mga taon noon ng pagsasama namin, mahirap tanggapin ang ganoong setup. Hindi madaling matulog mag-isa sa kama. Hindi rin madaling harapin ang mga araw na walang kausap sa bahay. Pero habang tumatagal, natutunan ko ring tanggapin yon bilang bahagi ng buhay ko. Malaki ang naitulong ng trabaho ni Jude. Dahil sa kanya kaya kami nakabili ng bahay sa isang tahimik na subdivision. Pero kahit gaano pa kaganda ang bahay, may mga gabing malulungkot ka. 4 na buwan na rin mula nang umalis si Jude para sa panibago niyang kontrata. Ako na naman ang mag-isa. Miss na kita. Sabi niya noon habang nakangiti sa screen. Ngumiti rin ako. Ako rin naman, mag-iingat ka palagi ha. Pagbalik ko, babawi ako sa'yo. Humanda ka dyan. Biro pa niya. Napapailing lang ako at napapangiti. Ilang beses ko na rin narinig ang linyang iyon. Pero sa tuwing sinasabi niya, lalo akong nangungulila sa mga haplos niya. Lalo na't aaminin ko, naghahanap pa rin ako ng init. Matapos ang tawag na iyon, muling bumalik sa normal ang routine ko. Sa umaga, abala ako sa pag-asikaso ng mga order sa maliit kong online shop. Nagbebenta ako ng skincare at damit. Hindi man kalakihan ang kita, sapat na yon para may ginagawa ako habang wala si Jude. Sa hapon naman, naglilinis ako ng bahay. Nagluluto ng kung ano-ano. At kung minsan ay nakikipagkwentuhan na sa mga kapitbahay. Pero kapag gabi na, yun ang pinakamahaba. Pagkatapos kong magugas ng pinggan at patayin ang mga ilaw, umaakyat na ako sa kwarto. Doon ko mas nararamdaman ang pag-iisa. Madalas, nahihiga lang ako habang nakatingin sa kisame. Minsan, binubuksan ko ang phone ko para tingnan ang mga luma naming litrato. Mga litrato ng bagong kasal pa lamang kami, mga litrato sa beach tuwing bakasyon niya. Napapangiti ako, pero may halo ring lungkot. Isang gabi, habang nakaupo ako sa terrace ng bahay, napansin ko ang 2 lalaki sa tapat ng gate. Mga CQ. Alam ko iyon dahil may maliit na guardhouse sa kanto ng street namin. Hindi ko pa sila gaanong kilala, pero ilang beses ko na silang nakitang nag-iikot. Ang isa ay matangkad at payat, ang isa naman ay matipuno at may itsura. Habang umiinom ako noon ng kape,
Narinig kong may tumawag mula sa gate. "Magandang gabi ho, ma'am." Napalingon naman ako. Ang matangkad na guard ang nagsalita. Lumapit pa nga to ng kaunti sa may gate, pero nanatili itong magalang na makipag-usap. "Good evening din," sagot ko. "Pasensya na ho kung nakaabala. Routine lang po, nagro-ronda lang kami." Anya. "Naku, okay lang," sagot ko. Napansin kong ngumiti siya. "Bago lang po kasi ako dito sa duty," dagdag niya. "Ako nga ho pala si Guard Ramirez." "Lorraine, ako si Lorraine," sagot ko. Tumango naman siya. "Nice to meet you ho, Ma'am Lorraine." Sa likod niya, nakita kong nakatayo ang kasama niya. Nakasuot din ng uniform at may hawak naman tong flashlight. Lumapit to ng bahagya. "Ako naman ho si Guard Santos," sabi ng matipunong CQ. Ngumiti din ako dito. "Good evening, sir," ani ko. Sandali kaming nagkatitigan na dalawa bago ako muling nagsalita. "Mainit pa rin kahit gabi na, no?" Tumawa si Ramirez. "Oo nga po, ma'am. Kaya nga po naglalakad-lakad na lang kami para naman may hangin kaming nalalanghap." Tahimik lang si Santos na nasa tabi niya, pero napapansin kong tumatango-tango ito habang nakatitig sa akin. Hindi ko alam kung bakit, pero sa simpleng titig niya na iyon, nakaramdam ako ng kakaiba. Kakaibang init, na hindi ko alam kung bakit. Para kasing kulang na lang pati kaluluwa ko ay makita niya. Kahit papaano naman na gabing yon, nawala ang lungkot ng pagiging mag-isa ko. Siguro dahil na rin sa presensya nila. "Mag-isa lang po ba kayo dito sa bahay?" tanong ni Ramirez. Sandali pa nga akong nag-atubili bago sumagot. "Oo, seaman kasi ang asawa ko at nasa barko ngayon. Ang anak ko naman ay nasa Maynila." "Ah," sabi niya habang tumatango-tango. "Kaya pala. Mga ilang buwan pa ho?" Tanong naman ni Santos na ngayon lang nagsalita ng medyo mahaba. "Naku, mga 5 buwan pa," sagot ko. Pareho silang napailing. "Matagal pa po yun ah," sabi ulit ni Ramirez. Ngumiti lang ako. "Sanay na rin naman akong maghintay," sabi ko. Maya-maya, tumunog na ang radyo na nakasabit sa balikat ni Ramirez. May tumawag mula sa main gate. "Copy po," sagot niya sa radyo. Pagkatapos nun, bumaling siya sa akin. Ma'am, mag-iikot-ikot na po muna kami ulit." "Okay, sige," sabi ko. "Kung may kailangan po kayo, nandito lang kami sa guardhouse. Sabihan niyo lang kami," dagdag naman ni Santos. Tumango ako at nagpasalamat. Naglakad na sila palayo sa gate habang nag-uusap. Ako naman noon ay nanatili pa sa terrace. Habang pinapanood ko silang papalayo sa ilaw ng poste, may kakaibang pakiramdam na dumaan sa isip ko. Hindi naman iyon masama, pero may something. Ang titig kanina ni Guard Santos, kakaiba. Sa edad kong 44, Miss Love, masasabi ko namang sexy pa rin ako. Maputi at makinis pa rin ako. Dagdag pa na ang suot ko nung mga oras na yun ay pantulog na manipis. Kaya siguro ganun na lamang to kung makatingin sa akin. Nang matapos kong ubusin ang laman ng baso, tumayo na ako at pumasok sa loob ng bahay. Sinara ko na ang pinto at pinatay ang ilaw sa terrace. Pero bago ako umakyat sa kwarto, napasilip pa ako sa may bintana. Sa malayo, nakita ko pa ang 2 anino ng mga sikyo na naglalakad sa kalsada habang nag-iikot. Hindi ko alam kung bakit, pero sa gabing yon, pakiramdam ko ay hindi na ganoon kabigat ang katahimikan ng bahay. At hindi ko pa nga alam na yun pala ang simula ng mas madalas na pagkikita naming tatlo sa mga susunod pang gabi. Lumipas ang ilang araw mula nung una kong nakausap sina Guard Ramirez at Guard Santos sa harap ng bahay. Nung una, simpleng batian lang tuwing gabi. "Good evening po, Ma'am Lorraine," sinasabi nila kapag nag-iikot. "Good evening din," sagot ko naman. Pero habang tumatagal, parang naging bahagi na ng gabi ko ang presensya nilang dalawa. Kapag natatapos na akong maglinis ng kusina at napatay ko ng ilaw sa may sala,
Lumalabas muna ako sa terrace. Doon ako tumatambay habang umiinom ng kape o tsaa. At halos palagi, dumadaan sila sa harap ng bahay. Minsan, magkakausap kami ng sandali. Minsan naman umaabot din sila ng ilang minuto sa pakikipagkwentuhan. At isang gabi, habang nakaupo ako sa may terrace at hawak ang cellphone ko, nakita kong paparating sila mula sa dulo ng street. May hawak ulit na flashlight si Santos, habang si Ramirez naman ay may dalang maliit na notebook. "Good evening po, Ma'am Lorraine." Bati ni Ramirez. "Good evening din." Sagot ko habang nakangiti. Huminto sila sa may gate. "Hindi pa kayo natutulog, ma'am? Medyo late na." Tanong ni Santos. Napatitig ako noon sa braso niyang maskulado na pumuputok dahil sa suot nitong uniforme. Napakagat ako noon ng labi ko. Napailing ako. Naku, hindi pa. Mainit sa loob ng bahay eh. Tumawa si Ramirez. "Oo nga po, ma'am. Kahit kami pawis na pawis din kapag nag-iikot." "Gusto niyo ba ng tubig?" Tanong ko bigla. Sandali silang nagkatinginan. "Okay lang po ba, ma'am?" Tanong ni Ramirez. Tumango naman ako. "Oo naman no, sandali lang, ikukuha ko kayo." Pumasok ako sa loob at kumuha ng 2 baso ng malamig na tubig. Pagbalik ko sa terrace, binuksan ko yung gate para maibigay sa kanila ang baso. "Salamat po, ma'am." Sabi ni Santos. "Hindi lang pala kayo maganda. Babait pa. Swerte ng asawa ninyo." "Oo nga, buddy, tama ka dyan. Thank you nga pala, Ma'am Lorraine." Dagdag din ni Ramirez. "Naku naman, binola niyo pa akong 2. Wika ko. Habang umiinom sila, nakasandal ako noon sa gate. "Tagal na po ba kayo dito sa subdivision?" Tanong ni Ramirez. "Oo, sobrang tagal na rin siguro." Sagot ko. "Maganda po dito no? Napakatahimik." Sabi ni Santos. "Oo, totoo yan." Sagot ko. "Kaya nga minsan parang sobrang tahimik na. Kaya naman nakakalungkot tuloy." Napansin kong napangiti si Ramirez. "Siguro po mahirap kapag mag-isa sa bahay no? Wala man lang kasama, walang kakwentuhan." Hindi ako agad nakasagot nung sinabi niya yon. Sa totoo lang, tama siya. Pero hindi ako sanay sabihin yon ng direkta. "Oo, pero nasanay na rin ako eh." Sagot ko na lamang sa huli. Ilang sandali kaming natahimik. Pagkatapos silang ubusin ang tubig, ibinalik na nila sa akin ang mga baso. "Salamat po ulit, Ma'am Lorraine." Sabi ni Santos na sinadya yatang idikit ang kamay niya sa balat ko nang iabot nito ang baso. Nakaramdam tuloy ako noon ng apoy. Apoy na nagsisimula ng magliyap sa katawan ko. "Walang anuman yun." Sagot ko dito. Magpapaalam na sana sila nang biglang may narinig kaming mahinang kaluskos mula sa bakanting lote na nasa tabi ng bahay ko. Agad na nag-angat ng flashlight si Santos. "Wait lang po ah," sabi niya. Pareho silang napatingin sa madilim na bahagi ng lote. "Ano kaya yun?" Tanong ko. "Check lang ho namin, ma'am. Huwag ho kayong matakot," sabi ni Ramirez. Taglakad sila papunta sa bakanting lote habang pina-flashlightan ng damuhan. Nakatayo lang ako sa may gate habang pinapanood sila. Makalipas ang ilang sandali, may narinig ko kong mahinang ingay at pagkatapos ay tumawa ang 2. "Aso lang pala," sabi. Napabuntong hininga naman ako. Bumalik sila sa may gate habang nakangiti. "Akala namin, ma'am, kung ano na eh," sabi ni Ramirez. "Akala ko rin eh," sagot ko. Napansin kong pawis na pawis sila. "Kung gusto nyo, pwede muna kayong umupo dito sa loob," sabi ko habang tinuturo ang terrace. Nag-alangan pa nga sila sandali. "Okay lang po ba talaga, ma'am?" Tanong ni Santos. "Oo naman, para naman makapagpahinga rin kayo." Pumasok sila sa loob ng gate at naupo muna sa bangko. Ako naman ay umupo sa upuang kahoy sa tapat nila. Sa unang pagkakataon, mula nang magkakilala kami, mas matagal lang naging pag-uusap namin ngayon. Napagkwentuhan namin ang trabaho nila.
Si Ramirez ay dati palang construction worker bago naging security guard. Si Santos naman ay dating driver sa probinsya. Mas tahimik po dito kaysa sa dati naming trabaho, sabi ni Santos. Pero mas napakahaba ng gabi, dagdag naman ni Ramirez. Napangiti ako. Pareho pala tayo. Bakit ho? Mahaba rin ang gabi ko eh. Sobrang haba dahil nga nag-iisa ako. Sagot ko. Napangiti ang dalawa. Maya-maya, naramdaman kong lumakas ang hangin. Ang manipis kong damit ay bahagyang tinatangay ng hangin, kaya nakaramdam ako ng lamig. Hindi rin nakatakas sa aking mga mata kung paano ko titigan ng mga oras na yon ni Santos at ni Ramirez. Ang ganda niyo ho, mama. Wika ni Santos. Tama ho siya, ma'am. Sobrang ganda niyo. Swerte ni Sir at may maganda na siyang asawa, mabait pa. Segunda naman ni Ramirez. Hindi ko alam kung bakit, Miss Love, pero bigla akong nakaramdam na parang masyadong personal na ang mga sandaling yon. Tatlo kaming naroon sa terrace. Tahimik ang buong street. Maya-maya tumayo si Ramirez. Sige ho ma'am. Kailangan na rin po naming mag-ikot ulit. Baka mamaya mawili na kaming tumambay dito sa inyo. Tumango ako at ngumiti. Ayos lang naman na tumambay kayo dito, kung gusto nyo. Tumayo na rin si Santos. Salamat po kung ganun ma'am. Makakaasa kayo. Palagi kaming dadaan dito para may makakakwentuhan ka rin. Walang anuman. Lumabas sila ng gate at nagsimula ng maglakad palayo. Akala ko tapos na ang gabi. Pero bago sila tuluyang makaalis, biglang namatay ang ilaw sa bahay. Napasigaw ako ng mahina. Biglang nagdilim ang paligid ng bahay ko. Napalingon agad sina Ramirez at Santos. Ma'am, okay lang ho kayo? Tanong ni Ramirez na mabilis bumalik sa gate. Oo, ayos lang, nawalan ng kuryente, sabi ko. Lumapit si Santos at tinutukan ng flashlight ang maliit na switch sa may dingding. Baka fuse lang ho, sabi niya. Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong nakaramdam ng kaba habang nakatayo silang dalawa sa tabi ko sa terrace. Ramdam ko ang singaw ng init ng katawan nila. Ang ilaw lang mula sa flashlight ni Santos ang nagbibigay liwanag sa amin. At nung mga sandaling yon, Miss Love, napansin kong halos magkakalapit na kami. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko ay may kakaibang tensyon na noon. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakaramdam o maging sila din. Basta ang alam ko lang noon, nagustuhan kong magkakalapit kaming tatlo. Habang abala si Santos sa pagtingin sa fuse, napansin kong magkalapit na kami ni Ramirez. Halos magkadikit na kami. Sa liwanag ng flashlight, kitang-kita ko ang pawis sa noo niya mula sa pag-iikot nila kanina. Pasensya na po kung napasok na kami dito sa bahay niyo, sabi niya. Naku, okay lang, sagot ko. Maya-maya nagsalita si Santos mula sa gilid. Ma'am, mukhang okay naman po yung fuse. Baka sa linya lang ng poste. Napabuntong hininga ko. Ganun ba? Saglit kaming natahimik. Dahil madilim, halos hindi ko makita ang paligid. Ang ilaw ng flashlight ay minsang tumatama sa amin. Minsan naman ay sa sahig. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla kong naramdaman ang kakaibang kaba. Matagal na rin kasi ako nag-iisa sa bahay. At ngayon, 2 lalaki ang kasama ko sa madilim na bahay. Tila ako nakaramdam ng kakaibang excitement. Maya-maya biglang nagsalita si Ramirez sa mahinang boses. Ma'am, kung hindi po kayo komportable, pwede po kaming maghintay muna dito hanggang bumalik ang ilaw ninyo. Napatingin ako dito. Naku, hindi, okay lang ako. Sa totoo lang, may bahagi sa akin na natutuwa na may kasama ako ng gabing yun. Kahit papaano, nabawasan ang lungkot na nararamdaman ko. Maya-maya ay naupo si Santos sa bangko. Tahimik talaga dito kapag gabi, sabi niya. Lalo na kapag ganito, dagdag ni Ramirez na napapangiti. Napaupo na rin ako sa upuan sa tapat nila. Ang flashlight ay nakapatong na ngayon sa mesa sa gitna ng terrace, kaya bahagyang naiilawan ang aming mga muka.
Pasensya na kayo. Naistorbo pa yata kayo. Sabi ko. Umiling si Santos. Naku, hindi ho. Sa totoo lang nakakatawa nga po na may nakakausap kami tuwing gabi. Usually kasi puro ikot lang kami. Dagdag naman ni Ramirez. Napangiti ako ng bahagya. Ganun din naman ako. Wala rin akong makausap dito kaya salamat din dahil may kakwentuhan na ako. Napatingin sila sa akin. Sandaling natahimik ang Teres. Parang lahat kami ay may iniisip. Pagkatapos ay nagsalita si Ramirez sa medyo maingat na tono na para bang tinatansya pa ako. Ma'am, pwede po bang magtanong? Ano yun? Hindi po ba mahirap na kayo lang mag-isa dito? Hindi ba kayo natatakot? Hindi ako agad nakasagot. Napatingin lang ako sa madilim na kalsada sa labas ng gate. Natatakot minsan, pero wala naman sigurong magtatangka sa akin dito, no? Sabi ko sa huli. Maya-maya, narinig kong bumuntong hininga si Santos. Lalo na kapag gabi, ma'am. Di ka ba natatakot? At isa pa, sigurado ang lungkot-lungkot nyo pag isa lang kayo dito. Napatingin ako sa kanya. Tama ka dyan. Napakalungkot ko. Wika ko. Maya-maya'y lumakas na naman ang hangin. Napansin kong napatingin sa akin si Ramirez. May kakaibang seryosong ekspresyon sa mukha niya. Ma'am, sabi niya sa mahinang boses. Ano yun? Sandali pa siyang nag-atubili bago nagsalita. Pasensya na kung medyo direkta ako magsasalita. Napakunot ang noo ko. Ano ba yun? Nagkatinginan sila ni Santos. Pagkatapos, si Santos ang nagsalita sa mahinang tono. Ma'am, napansin lang namin ni Buddy mukhang nalulungkot kayo eh. Baka gusto niyong sumaya. Sumaya? Tanong ko. Biglang nagsalita si Ramirez. Naku ma'am, pasensya ka na sa mga sinasabi ni Buddy. Hindi kasi yan nag-iisip eh. Umiling ako. Naku hindi, okay lang. Sandali kaming natahimik. Pagkatapos ay nagsalita siya. Ma'am, pwede po ba kami magsabi ng isang bagay? Ano yun? Tanong ko. Nagkatinginan ulit silang dalawa bago muling bumaling sa akin si Ramirez. Sa liwanag ng flashlight, kita ko ang seryosong ekspresyon sa mukha niya. Ma'am, kung minsan po kasi, ang babae nangangailangan ng init. Lalo na sa ganito, malamig ang gabi. Tahimik ako ang nakikinig. Totoo yun ma'am. Someone who will make them happy. Kahit sandali lang. Dagdag ni Santos. Nararamdaman kong parang mas lumalapit sila sa akin habang nagsasalita. Hindi ko alam kung bakit pero parang bumibigat ng hangin. Pagkatapos ay tinanong ulit ako ni Ramirez. Ma'am, okay lang po ba kung minsan kami munang magpasaya sa inyo? Alam naming nalulungkot kayo. Kitang-kita sa mata niyo eh. Hindi ko agad nasagot ang tanong niya. Napatingin lang ako sa kanilang dalawa. Wala akong mapaapuhap na salita. Sa loob-loob ko, alam kong dapat akong tumanggi dahil may asawa akong tao. At alam kong mali ang iniisip nilang dalawa. Pero nang gabing yon, Miss Love, sa madilim na bahay, habang wala si Jude, parang may bahagi sa akin na gustong maramdaman na hindi ako nag-iisa. Napabuntong hininga ko. Hindi ko alam eh. Sabi ko sa kanila ng mahina. Nagkatitigan pa ang dalawa. Pagkatapos ay nagsalita si Santos. Pero ma'am, hindi ho namin kayo pipilitin ha. Gusto lang po talaga naming mawala ang lungkot niyo kahit sandali. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong napangiti ng bahagya. Ganun ba? Gusto niyo lang akong pasayahin? Oo, ma'am. Kung gugustuhin niyo. Sige, papayag ako. Pero dapat, isang beses lang. Ngayon lang, at sa atin lang to ha. Ayos ba? Natawa ang dalawa. Naku ma, may ayos na ayos ho yun. Sigurado na ho ba kayo? Baka ho napilitan lang kayo. Hindi. Kaya niyo akong pasahin ngayong gabi? Hindi ka lang magiging masaya, mama. Wika ni Santos. Hindi mo rin makakalimutan, mama,
ang gabing to. Sabat naman ni Ramirez. Sa terrace, sa kadiliman ng gabi, unang lumapit sa akin si Santos. Hinawakan niya ako sa muka at agad hinalikan. Sa edad kong 44, Miss Love, si Jude lamang ang tanging lalaki sa buhay ko. Siya ang unang karanasan ko, ang lahat-lahat sa akin. Pero ngayon, heto, at dalawang si Q ang nagpapakasasa ngayon sa akin. Halos singal ako noon nang dalhin ako ni Ramirez at Santos sa sala namin. At doon nila pinagpatuloy ang kakaibang gabi na hinding-hindi ko talaga makakalimutan. Lumipas pag ilang minuto, hingal kaming tatlo. Pare-parehas kaming pawis na pawis at pare-parehas din kaming may ngiti sa labi. Pagkatapos noon, mabilis nang nagpaalam ang dalawa. Isang ngiti ang iniwan sa akin ni Santos at Ramirez. At isang salitang hindi ko makakalimutan. Grabe ka, ma'am. Ang tindi mo. Ilang linggo ang lumipas, hindi na nasundan yon dahil sa kinailangan kong umuwi ng probinsya. Nagkaroon kasi ng emergency. Nagkasakit ang kapatid ko kaya ako muna ang nagbantay at nag-alaga sa kanya sa ospital. Ilang buwan rin ang lumipas mula nang bumalik ako sa subdivision. Unti-unti, balik ulit sa normalang buhay ko. Pareho pa rin ang bahay, pareho pa rin tahimik ang gabi, at pareho pa rin ang terrace kung saan madalas akong nauupo kapag wala akong magawa. Pero may isang taong hindi na bumalik, si Guard Santos. Si Guard Ramirez na lamang kasi ang madalas kong makita sa gabi na nagro-ronda. Sa tuwing dadaan siya sa harap ng bahay ko habang nag-iikot, napapatingin kami sa isa't isa. Minsan, magngingitian kami, minsan simpleng tangulag. Pero pareho naming alam na may lihim kaming tinatago. Isang gabi ulit, napatingin ako sa ilaw ng poste. Nakita ko kasi doon si Ramirez. "Ma'am Lorraine," sabi niya. Tumayo ako at lumapit sa gate. "Ramirez." Ngumiti siya ng bahagya. "Pwede po bang makipagkwentuhan ulit sandali?" Tumango naman ako. "Oo naman, ang tagal na nating hindi nakapagkwentuhan ah. Long time," sabi ko. Pumasok na siya sa loob ng gate at naupo sa parehong bangko na dati naming inuupuan. Ang hangin ng gabi ay malamig. "Tagal na rin simula nung bumalik kayo ah," sabi niya. "Oo nga eh. Nagka-emergency lang sa probinsya." "Siya nga pala, nasan si Santos?" Tanong ko. "Naku ma'am, nalipat." "Ganun ba? E di ikaw na lang mag-isa dito?" "Oo ma'am." Tapos tinitigan niya ako ng mariin. Tapos napatingin siya sa labas ng terrace. Naalala ko tuloy yung mga gabi dati. Napangiti ako ng kaunti. "Yung tatlo tayo?" Tumango siya. "Tama ka ma'am." Pagkatapos ay nagsalita siya ulit. "Alam niyo po ma'am, nung umalis kayo, medyo nag-iba yung pakiramdam ng duty ko." Napakunot ang noo ko. "Bakit naman?" Napabuntong hininga siya. Kasi nasanay na ako na may nakikita sa street na to tuwing gabi. Nasanay akong nakikita kong maganda yung muka kapag dumadaan kami dito. Hindi ko alam kung bakit pero parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Tahimik lang ako. Pagkatapos ay tumingin siya sa akin. "Namiss ko kayo." Hindi ko agad siya nasagot. Pagkatapos, napangiti lang ako ng bahagya. "Ramirez." "Alam ko ho," putol niya, "na hindi na dapat. Dahil alam kong sinabi niyong isang beses lang." Napailing ako. Tama ka. Pero maya-maya ay tumayo siya mula sa bangko. Lumapit siya ng kaunti sa kinatatayuan ko sa terrace. Hindi naman sobrang lapit pero sapat para maramdaman ko ang presensya niya. "Ma'am," sabi niya sa mahinang boses. "Ano yun?" "Bago kayo umalis noon." Hindi ko na nakalimutan yung gabi na yun. Napatingin ako sa kanya. Sa liwanag ng poste, kitang-kita ko ang seryoso niyang muka. "Anong ibig mong sabihin?" Bahagya siyang ngumiti.
Yung gabing tatlo tayo? Tumahimik ako. Hindi ko alam kung bakit pero parang bumalik sa isip ko ang lahat ng nangyari noon. Ang katahimikan noon sa terrace, ang mga kwentuhan namin, at ang lihim na sandali na kami lang ang nakakaalam. Pero Ramirez, sabi ko, Ma'am, baka pwede pa. Last time na lang. Sabi niya, kahit wala na si Santos, kahit ako na lang. Napabuntong hininga ko. Bakit mo ginagawa to? Tahimik siyang sumagot. Kasi alam kong uuwi ng asawa ninyo. Wala nang pagkakataon. Napatingin ako sa kanya. At paano mo nalaman? Sinabi niyo noon yun. Kung ilang buwan na lang siya. Biglang natahimik ang paligid namin. Tama ka. 2 weeks na lang. Tas tumango siya. Kaya ang gusto ko lang. Humiling pa ng isang beses. At maalala niyo ako. Kahit na dumating na siya. Parang bumigat noon ang hangin sa paligid. Matagal akong napatingin sa kanya. Alam kong mali yun. Alam kong may asawa ko. Pero alam kong may bahagi sa akin na hindi pa rin nakakalimutan ang gabing yun. Huminga ako ng malalim. O sige pero, huli na to ha. Gumiti siya. Makakaasa ka, Ma'am Lorraine. Sa gabing yun, muling naging saksi ng aming lihim ang terrace ng bahay ko. Tahimik ang buong subdivision. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa loob ng gate. Walang nakakakita sa mga aninong gumagalaw sa terrace. At tulad ng dati, narating namin ang sukdulan kahit na hindi nakasama si Santos. Pagkatapos ng gabing yun, hindi na siya ulit bumalik. Rumoronda na lamang siya. Nagkakangitian na lamang kami pero hindi na siya pumasok sa terrace. Nagpatuloy pa rin ang duty niya sa subdivision. Kapag nagkakasalubong kami ng tingin, kakaibang ngiti na lamang ang binibigay namin sa isa't isa. 1 linggo ang lumipas, habang nagluluto ako sa kusina, nakarinig ako ng sasakyang huminto sa may labas. Pagtingin ko, isang taxi ang nasa harap ng bahay. Bumukas ang pinto ng sasakyan at bumaba ang asawa ko, si Jude. Surprise! Sigaw niya habang nakangiti. Napahinto naman ako. Jude! Tumawa siya. Lumapit siya at niyakap ako noon. Miss na miss kita. Yumakap din ako sa kanya. Pero habang nakayakap siya sa akin, napatingin ako noon sa kalsada. Sa gilid ng poste, may isang taong nakatayo sa malayo. Si Ramirez. Tahimik tong nakatingin sa amin. Sandali lang yon. Pagkatapos ay ngumiti ito sa akin at naglakad na papalayo. Sa mga sandaling yon, alam kong may lihim sa amin na hindi kailanman dapat malaman ni Jude. Isang lihim na mananatili sa katahimikan ng subdivision. At sa tuwing lalabas ako sa terrace sa mga sumunod na gabi, alam kong may isang taong nag-iikot sa dilim na minsan ay naging bahagi ng lihim kong mundo. Ito po ang aking karanasan na hindi ko talaga makakalimutan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento ng buhay. Maraming salamat po, Miss Love.